Yeah, we got a lot of mugging, boys. Ako, doon ako, nagkuhan siya on. Pinakalit. Tara, umuwi na ako. Masakay na caimeto. Ang catch ko. Nagdala na catch. Ayan ko. Nira, mani. Okay to, catch ko. Ah, smile. Ayan. Oh, ayan, bisa. Catch ko. Sige, ay, kita. Ah. No, hindi. Ini ang pala ng catcher. Ay, ano to? Dito pawisan. Pero kada yung Bisaya version ha. Buwan na kayo. Pero dito ni yung pure sa Bisaya. O dito ni Tagalog. Ibang language. Ayan. Tama mo na. Pahulay ko na. Okay. Pero sana to. Okay. Ah. Dito ka na pada sila. Hallelujah. Ang lisod. Ang ako mang ipang-catch. Ipang-saw na ako. Gabi na.
Kita kamu. Nih kan saya bunyi kan di nama Kalau kamu sakit, di nama ada kok. Bisa lah, kamu bukan lagi mau bukan. Kayak tuh. Hah? Masih? Mau besar betul, Bang. Sini. Baru kasih satu. Saya sekarang itu. Udah, Bang. Plastik. Kugihan kay mutabang ay. Nakaduha mi ka sudlanan. Kanon ko na lang ng isa ha.